Pinapangarap mo din bang maging isang superhero na magkaroon ng kakaibang kapangyarihan? Ngunit alam naman natin na malabo ang bagay na ito. Ngunit alam mo ba na may alternatibo para matupad ang pinapangarap mo na maging isang superhero? Ito ay sa pamamagitan ng tinatawag na Super Hero Gadgets. Kaya naman, sa video natin ngayon ay ating tatalakayin ang 5 superhero gadgets sa tunay na buhay. Kaya, simulan na natin. Number 5. Bionic Ants. Karamihan siguro sa atin ay kilala si Marvel superhero na Ant-Man. Alam din natin na si Ant-Man ay may kakayahang makipag-communicate sa mga langgam para magawa nila ang kanilang task. Ang tech company na Festo ay gumawa ng bionic ants robot na kopya sa form at function ng isang worker ants. Ang robot ants na ito ay nakikipag-communicate umano sa iba pang mga robot ants para magawa nila ang kanilang gawain na tila ba may coordination at teamwork gaya ng mga tunay na langgam. Ang mga bionic ants na ito ay kayang hatakin ang mga bagay na mas malaki pa sa kanilang sarili. Ang robot na ito ay gumagamit ng stereo camera sa kanilang ulo at antena para makita ang mga bagay sa kanilang paligid. Mayroon din itong optical sensor at iba pa. Ang tech company Festo ay gumawa din ng paru-paro na nakakalipad ng sarili at masasabi naman natin na ang kanilang mga invento ay nakakamangha. Number 4. Iron Man Suit. Si Richard Browning ay isang British inventor na may pangarap na makalipad. Kaya naman nung mapanood niya ang pelikulang Iron Man at nakita niya ang paglipad nito gamit ang mga jetpack suits ay napagdesisyonin niya na subukan ito at gumawa ng kanyang sariling jetpack suit. Ang nakakamanghang imbensyon na ito ay ginawa ni Browning gamit ang mga 3D printed parts, specialized electronics at 5 jet engines. Kapag na-master mo na ang paglipad gamit ang suit na ito, ay maaari itong umabot sa 32 miles per hour at maaring makaangat umano hanggang 12,000 feet. Ang init na buga ng jet engine nito ay hindi dama ng taong may suot ng suit na ito. At dahil nagamay na ni Browning ang kanyang suit, ay nakuha niya ang world record sa isang body-controlled jet engine powered suit at umabot siya sa bilis na 85.06 miles per hour. Number 3. Hoverbike Scorpion 3. Sa mga nangangarap na lumipad gamit ang isang hovercraft, isang Russian tech company ang nakaimbento ng isang bike para dito. Ang Hoverbike Scorpion 3 ay bagay na bagay sa mga taong hindi natatakot sa height at mga adrenaline junkies dahil nakaka-excite mag-drive ng ganitong klaseng bike. Ang layout ng Scorpion 3 ay parang isang ordinaryong motorsiklo na nakakalipad, ngunit ang carbon fiber ng sasakyan na ito ay nakakalula ang presyo dahil ang hoverbike na ito ay nagkakahalaga ng $160,000. Ang Scorpion 3 ay masasabi mong may pagkakahawig sa mga disenyo ng mga drones na merong LCs 4 na kamay nito na mayroong malakas na makina para mabuhat ng tao. Ito ay gumagana gamit ang batteries at nagkokontrol ang hoverbike na ito gamit ang 2 joysticks. Ang 250 pounds hoverbike na ito ay kayang umangat ng hanggang 16 feet at may bilis na aabot sa 60 miles per hour. Number 2. Lilium's Electric Flying Vehicle. Ang lumilipad na sasakyan na ito ay masasabi mong kinabukasan ng future mode of transportation ng mga tao. Isa itong makabagong disenyo na mistulang pinagsamang helicopter at eroplano dahil ang flying vehicle na ito ay kayang lumipad vertically ng parang helicopter at lumipad pasulong tulad ng mga eroplano. Ang pinaka-target ng electric vehicle na ito ay maabot ang 186 miles per hour. Ang pinakaunang flight test nito ay walang piloto. Ngunit makikita mo ang potensyal ng disenyo ng sasakyan na ito. Ang Lilium Jet ay may kabina na hugis itlog. Ang mga backpack nito ay mayroong kabuuan na 36 electric jet engines na nagtitilt pataas para sa pagangat ng electric vehicle na ito at nagsishift forward naman para sa isang horizontal flight. Walang buntot, propellers at gearbox na makikita sa electric vehicle na ito. Target daw ng company na magamit ang kanilang electric flying vehicle sa taong 2025.
At ang ating panghuli number 1, Kuratas. Ang Kuratas ay isang user-operated machine na buo ng Japanese company na Sudobashi Heavy Industry. Ito ay isang first giant boarding robot o robot na kung saan ang nag-ooperate nito ay nasa loob mismo, parang sa Voltes 5. Ang Kuratas ay pinakita sa publiko noong 2012. Ito ay mayroong bigat na 4,500 kilograms at nasa 4 na metro ang taas. Ang operator nito ay nakaupo sa loob ng katawan ng robot at mayroong screen sa kanyang harapan sa pagkontrol ng robot na ito. Ang robot na ito ay pwede ring kontrolin sa labas gamit ang remote control. Ang robot na ito ay pwedeng lagyan umano ng mga baril, cannon, launchers at iba pa na masasabi mong nakakamangha talaga. Well, sa ating mga tinalakay, alin sa mga ito ang nais mong masubukan? Well, i-comment mo na yan sa ating comment section sa baba para malaman namin. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Panoorin mo din ang mga video ito na tiyak na mag-enjoy ka. Once again, this is Kwentot, Kaalaman TV, and thank you for watching. God bless!